Good morning sa inyo lahat dyan mga amigo pusit. Dito na tayo sa Pascat Booking sa Matnog, Sorsogon. Pumunta na tayo ng pier. Alas 6:22 ng umaga sa araw ng Martes, March 22, 2022 amigo pusit. Pumunta tayo ng Masin City sa Dulite. Kasabay natin yung Padabaw 1898. Amigo pusit, good morning. Sabi na ito, naiwan daw dito, nalaglag. Istik ko sa atin lumisit sila Irias saka si Ito pa eh. Arliano Ginawa ng Samsung. Maras sila na yung papunta na tayo ng pier ko buset ng Matnog. Ay, dito. Kung walang may-ari dito na sa... Baka sa isang bus yan. Oo, siguro. Sila na yung Wala talagang nagmamayari ano ulit mo kasing video ko? Oo, para magkaroon naman tayo. Palungero pa yun. Wala eh. Hindi na yung pabiya yun. Oo. Makaparte na natin eh. Oh, sabi ko na nga eh. Oh, pakiamot na lang. Oh. Pakiamot na lang pala eh. Shout out. Joshua Burlat. Kaya na ba? Android ko na eh. Sila ako na ninyo. Tolits. Uragon. Ramsel TV. DJ Senot. Driver Messenger. Beats. Derisa Santiago. Eagles Rasma. Alam ni Karo. Dito Lisaro. Sila lang. Ayos ba? Ayos na. Shout out kay partner ko, Lao. Nag-train to dito po sa Danao. Ano rin yung channel? Anong na lang? Ayun sila. Sila. Pinoy Bus Driver TV. Folks sila na eh. Kailangan mo siya. Kailangan kami pag-po sa Pilipinas. Magulong biyahe. Pinay naman sa akin. Inspector. Oh, grabe galing ni Kuya mag-iit. Lantaran. Makakatulog ko ng 5 minuto siguro. Ay, tulog ko sila. Akala ko siguro sa Kuya. 5 minutes lang yun. Ay, tagal pa yan. Nainitan eh, pinatay ko na yun po eh. Mainit. Siyempre, ito ang tinahag. Pinatay ko kasi nga nalalamig na yung mga pasayro. Sino yung nasakyan ko na di talaga pinatay ko nagbigla mo ng pasero eh. Pinaya ng motor ko. Pinagyan ng pasero eh, ito yung binayaran nyo eh. Pangit pa niya. Yung kumangkay ko. Mayroon nga kami pasayro dito. Mayroon nga kami pasayro dito. Sabi niya, akala ko mamatay na akong gabi. Kasi hindi na sa alam kaya ka na. Mga Kaya patapos. hindi talaga kami yung motor. Sabihan ko pasero na. Lalagay dun sa... Ito yung binayaran nyo eh. Iwag, hindi naman. Sarili ko lang. Hindi naman nila binayaran na eh. Pang masahay naman eh. Tataramihan. Singin ka lang. Kasi nag-aano siya. Kasi job. Bubuli na mga... Ilang may booking pa. Kunin ko kasi pagkalipas na tutukan. Mag-pick up ba kayo sa akin? Opo. Depende po. Kung hindi kami sa Alin, San Isidro. Doon sa Basyon. Saan yung siguro na din sa Mar? Sa Basyon o doon sa kabila? Sa Alegria ba? Alegria? Oo. Saan kayo nag-pisto? Minsan, doon kami nasakay sa Pascat. Dalawa kasi ang pier niyan. Pascat. O kukunin ko yung number ko ninyo. Kasi Ito po. tatawagan ko na lang kayo. 0906. Wala akong booking na. Ay, Meron dyan. Wait a minute.
Saan daw? Saan yung ano? Palawan. Ano na? Abang sila eh. Pumasok na sila doon eh. Ayun o. Ayun pala. Ayan si Mr. Enrique Los Baños. Ang aming inspector dito may kapusit sa punta ko. Oh. Sabi ni ano mo rin, tumawag ka daw sa kanya. 1923. Pwede na, paunahin yung paglaka doon. Sa Tag mo. Sa akin, sir. Dito na yan pala guys. Sige. Isa-isa lang yung mga senior. Huwag di kasali ha. Ay, iwan pala, senior. Huwag sali. Sali mo. Ayun pala. Pero pwede na pumasok. shout out mga brother. Luka Hanay. Bigo. Aida Pere. Ruel Joquino. Bondolero. Erika Baruts. Ned Camas. Barang Emit. Mr. Ha. Bigo. Gusto gumana ng kasi sa studio ko ba? Elbert Puentesilia. Pals, ano po ito? Aris Campiano. Michael Sebastian. Felipe Polit. Kaya, yan ang importante. Kaya, Lawrence Ornido. Isa-isa lang ha. Defense ha. Delsin Santino. Yan ang tinitingnan ng gwardiya. Guardia sa Pascal. Joshua Sabillo. Yan yung Okay. terminal P. Kaya Pascal, wala na problema kami na bahala doon. Michael Sebastian. So, magkano bayad dito? Yung regulatory board, nandun na. Hindi. Wala na. Sinayad na. Yun yung pinaka-get pass niya. Rina Alvarez. Mark Joseph. Constantine Tarantino. Jollibee. Sigaw. Rigaming. Calidorio Bernie. DJ Kopia Victors. Virtual Gamer. Tuloy African Subscriber. PG Andante. Nadijan Malahan. Sirya ko rin nyo. Wakay nyo lang, wakay dyan. Tunil Mabulok. Tunil Mabulok. Ganun muna, tapos sukanit dito. Oo, kayo lahat. Ingatan mo dong ha, di magdoble ha. Kulangin ka dyan pag nagdoble. Huwag magdoble-doble ha. Kapaya, kapayan. Wala na ko pera. Ingatan mo di magdoble. Sakto yan. Sakto yan. Sakto talaga yan. Okay na lang, naalala ko po. Oras na. Wala lang isa, tapos bigay. King Joshua. Bago.
Ryan Kuha na isa, Guato. tapos Jai. Dating Simana Santa. Mas marami yung palayawas. 33 Rizal Maulana sa Ano Tapo. ba? Palitis Sumboy. Magplat ko yung barko eh. Manuel Panilo. Andiyan na yung barko, magluluding na lang. Wala bisto na lang hinihintay natin. Nag-organize pa yung barko, kaya di pa dumaong. Oh. Kuha na isa, tapos dito, bigay. Mag-isa lang ha. Kapag tugtog ka na. Ano ko'y kurta? Tulungan lang ako. Baka yung bata, yung bayad lang ng bata, yun ang binigyan mo. Michael Jan Robles. Isajil Paterka. Ayala Paterka. Arlo Paterka. Tiktik Paterka. At mga nagatiga kami kumisit. Shout out. At sa taga-sakay. Partido Kamusaw. Baka may sumubra dyan. Baka naipit. Ay, sakto na. Wala na kayo, sir. Okay na. Yan. Sakto lang? Noli Aguilar. Marike Aguilar. Jan Cristo Aguilar. Ito Aguilar. Ito ka anong batangin nyo. Ito sa taga-Batangas. Ito sa mga taga-Batangas. Pagsoyo. Ito tayo sa Batangas. Okay, baka nagdubli-dubli yan. Nayari kayo na. Alas 7 ng umaga ang loading natin. May kapagsit. Kailangan yan mga. Doble yan. Antonio de la Puente. Katinay nga lang, 40. May sobrang dalawa. Sobrang dalawa eh. 40 yun eh. Hindi, nasa inyo yung dalawa dong. Dong. Yung dalawa sa inyo ni partner mo. Ay, sa amin pala yun? Oo. Bali, 39 lang yan. Ah, 38. Si Jill Solina. Perfect lang dapat yan. Licio. Shout out ko. Si Mr. Los Baños. Shout out. Mr. Los Baños. Kamusta naman yan? Yan na pare. Yan yung galing Davao. Yan ang galing Davao. Sino na yun? Kasi niya. So yung mag-isa ako sa sila. Pero yung sino nila? Ano po yung kadugtong ko dyan? Hindi ka na yun. Si Limro. Saka si Asero. Kasi Lindro. Kasi Mindanao. Kasi rin dyan. Sa alin? Dalawa. Dalawa duty ka. Araw sa araw. Nandun sa doktor. Pero sa inyo, hindi na bibigyan. Okay na. Pakita mo lang kami. Kamay na na. Kompleto na. Okay, tapos ka na. Kuya, may nanghingi ng number sa inyo. Dito siya. Sino? Nakopya ko na lang. Sino po? Ito isa. Manghingi siya ng number. Sige po. Wala ka siyang gamitin. Hiramin niya lang. Yan na nga. Hiramin niya lang. Wala ka siyang gamitin. Kontak lang. Hindi ng number. Kontak lang kayo kung sasakay kayo. No, may pinili yung isa. Oo. Hindi ng... Hindi, marami pa naman to. May resiba pa ako. Bili ka ng ano, maraming number. Maraming hiningi. Kontak na lang po kayo kung sasakay kayo dito. Kontak. Kasi kung hindi tayo magkatagpo sa pagkataon na umubiyahe, may kasama kami. Ililipat kayo sa kasama namin na pinpan ko.
tawagan ko Pero sa salvation talaga kayo ng ano. Depende po. Minsan, Sa alin. minsan sa damdam o sa alin. gamin lang, bihira naman. Pero madalas talaga yun, maabutan namin Anong oras? alas 3 ng hapon sa San Isidro. Dito naman sa damdam, sa alin, alas 7 ng hapon gabi. Alas 7 ng gabi. Tama ka ngayon, di bukas, pwede ka remote. Mamaya ko nga, Di ba nga yung tumawag na kayo para tawagan ko si Noel. mapareserva kayo ng upuan? Pagkalipas pa naman ng ano tutukan. Ay, wala problema kayo naman. Ay, isang buwan Nang ano? pa. May isang buwan na. Wala. Ano ka bubuto? Oh, Isa na lang yan? Ha? Isa na lang. Yung bumaba sa ano, sir? Sa Tortogon. Pero akin lang yan. Daw. Oy, akala ko ikaw ang ano ngayon, biyahe, hinayon pala. Ang parating dito sa Matlog. Oo. Kailan ka, ano, maanit ka na ba? Umalis yata kung ay, andun. Dito ka, talaga. Sige, sir, dyan ka muna. Magpapatangkad muna ako. sino na yung... Ayan, nag-upsit ako si Algano. Lahat ng mga inspector sa ng community set up. Kay Idoy Alparon. Kasi... Penyerian nag-upsit ako. Mahirap din nga. Madaling malapitan pero mahirap hanapin. Ma'am, Hindi, matagal daw hanapin. Kaya lang, mahirap nga. Lagay dito na ba? madaling lapitan, mahirap hanapin. Bakit basa? Binasan ka. Mamay lang mabanato mo. Kaya yung gano'n, taong sa yabong. Ako naganap yung ito din eh. Kaya hindi na. Kamihan na yun. Sa Manulong pala yun. Ano ito ng press? Madaling lapitan, mahirap hanapin. Hindi, madali din daw hanapin. Mahirap lang hingan. Tuwing Sabado ka lang makahinga eh. Oo, no. Sabado. Pag Sabado lang ka lang pwede kumingin. Mamaya wala ka na katabi. Bababa na si ate sa ano. Sa Bulangan ako ha, sa Bulangan. Sa Baka magdidirdi si ate. Mag-derby ako. Pupunta ako doon. Ayos ba? Pero ito sa akin, amingan ko, ang gagana. Tabungan. Yan o. Gumagana ba? Ha? Okay na.